Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng spaghetti and meatballs. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Ground pork o giniling na baboy. Ito naman yung ground beef o giniling na baka. Breadcrumbs. Gagamit din tayo dito ng bawang, ng isang perasong itlog, ng sharp cheddar cheese, at ng parmesan cheese. Para sa sauce, ito yung stewed na tomato. Ito naman yung tomato sauce. Sibuyas, ng fresh basil, at ng spaghetti noodles. Kailangan din natin ng Knorr pork cubes. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig, ng olive oil, ng salt, at ng ground black pepper. Matatagpuan ninyo yung kompletong listahan ng mga ingredients sa description ng video. At yung kompletong recipe naman, makikita ninyo sa panlasangpinoy.com. Mag-umpisa na tayo. Gagawin muna natin yung meatballs. Pagsasamahin lang natin yung ground beef pati yung ground pork dito sa isang malaking mixing bowl. At ihalo na rin natin dito yung ibang mga ingredients sa paggawa ng meatballs. Kagaya ng breadcrumbs. Pwede rin kayong gumamit dito ng ordinaryong tinapay, i-shred lang natin. Ito naman yung kalahati ng bawang. So yung total amount ng bawang sa ingredients, ito yung kalahati nilagay natin. Ito naman yung isang perasong itlog, krinak ko lang dito. Maglalagay din tayo dito ng pampalasa, asin at ground black pepper. Unahin na natin yung ground black pepper at pagkatapos ay ilalagay ko na yung asin dito. Mas maganda kapag pinong asin ang gagamitin natin. Maglalagay din tayo dito ng parmesan cheese. Ayan, at pagkatapos ay hahaluin lang natin lahat ng mga ingredients dito. Pwede kayong gumamit ng kutsara o pwede ninyo itong kamayin. Kukutsarahin ko muna to. So umpisa lang at pagkatapos ay kakamayin natin maya-maya para mas madali itong haluin mabuti. Basta siguraduhin lang natin na malinis yung kamay natin. Kailangan lang nating mahalo lahat ng mga ingredients mabuti dito. Kung sa tingin ninyong medyo basa pa yung mixture, pwede kayong magdagdag ng breadcrumbs dito. Itutuloy lang natin ang paghalo hanggang sa talagang napagsama na natin mabuti yung mga ingredients. At pagkatapos, gagawa na tayo dito ng meatball. Sa paggawa ng meatball, gagamit lang tayo dito ng scoop. Ito yung scoop ng ice cream para mas madali. Magsuscoop lang tayo. Gumagamit tayo nito para mas madali at para uniform din yung size. Ngayon naman isa-stuff natin yung keso dito sa loob ng meatball. Ayan, kaya mas masarap yung meatball natin dahil may keso dito sa loob. Ang gamit ko dito ay yung white na sharp cheddar cheese. Pwede kayong gumamit ng ibang klaseng cheese kung ano yung available dyan sa inyo. Iro-rolyo lang natin ito at siguraduhin natin na secure yung keso sa loob at pagkatapos itutuloy lang natin hanggang sa maubos natin yung ating meat mixture. At kapag ready na yung meatballs, ipiprito na natin ito. Magpapainit lang tayo ng isang pan at lalagyan lang natin ito ng olive oil. Ang gamit ko ay extra virgin olive oil. Pwede kayong gumamit ng regular olive oil dito. Pwede rin yung ordinaryong mantika kung walang olive oil na available. Isuswirl lang natin. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung meatball. Iisa-isahin lang natin yung paglagay ng meatballs dito. Ang gusto nating mangyari ay maluto yung lahat ng sides ng meatball. Ipapa-brown lang natin. Ang ginagawa ko dito, niluluto ko ng mga 40 to 45 seconds yung isang side. At pagkatapos ay babalik na rin natin yung meatballs o ikut-ikuti natin hanggang yung buong sides ay mag-brown na. Kailangan lang natin ng konting tiyaga dito sa prosesong to. Maganda talaga na yung meatballs ay na-fry muna natin bago natin ihalo sa sauce para mas maging malasa ito. So iikot lang natin yung meatball para maluto yung ibang sides. So yan lang yun, ganun lang kasimple. At talagang dapat i-brown natin. Kumpara sa bahagya lang na pagprito,
May nabibigay na kakaibang lasa yung fried na meatball na brown na natin. At isa pa, kapag brown na yung meatball, mas appetizing pa to kapag titingnan natin. Yan, ngayon ready na to. Tatanggalin lang natin yung meatballs na naprito na natin o na brown na natin. Dito sa ating pan, ilalagay lang natin sa isang malinis na plato. At importante, tandaan ninyo i-reuse natin yung olive oil. So isi-save natin yan. Nandyan na kasi yung lasa ng meatballs. Sayang naman. Kaya mas maganda kapag ginamit natin yan sa paggawa ng sauce para mas maging malasa yung sauce. Pagkalagay natin ng meatballs dito sa isang plato, iset aside muna natin ito. Gawin na natin yung sauce. Ang gagawin nating sauce ay yung meaty na marinara sauce. Ilalagay na natin yung olive oil na pinamprito natin. At pagkatapos nito, igigisa na natin dito yung sibuyas at yung bawang. Yan yung ating yellow onion. Pwede kayong gumamit ng white onion dito. At mas maganda kapag ang hiwa natin sa onion ay maliliit. Ngayon naman ilagay na natin dito yung bawang. Ito yung natirang bawang. Yung kanina ginamit natin sa paggawa ng meatball, yung natira, ipanggigisa natin para dito sa ating sauce. Magandang maganda rin sa bawang, yung tipong minced talaga o yung maliliit din na hiwa. Itutuloy lang natin yung paggisa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas at ilagay na natin itong stewed tomato. Ang gamit ko dito ay yung delata na stewed tomato. Kung walang available niyan, pwedeng tomato sauce lang ang gamitin niyo. O yung crushed tomato, maganda na gamitin yan. And speaking of tomato sauce, ito rin ilalagay natin ngayon. So pinaghalong stewed tomato at tomato sauce ang ginagamit natin sa paggawa nitong ating marinara sauce na meaty. Tatakpan lang natin ito at papabayaan lang nating maluto ng mga 20 minutes. Ayan, ngayon ready na to. Hahaluin lang natin itong ating sauce. Usually, kapag sinabi nating marinara sauce, hindi ito meaty. Kumbaga, composed ito ng tomato at meron din tong basil. Ganun lang kasimple. Pero dahil gusto natin ng meaty ang ating marinara sauce, maglalagay lang ako dito ng Knorr pork cube. Yan, para maging talagang lasang-lasa natin yung pork dito. Hahaluin lang natin ito at pagkatapos ay ilalagay na natin dito yung ating fresh na basil. Dinidiretso ko na dito yung buong dahon. Kung gusto nyong i-chop, pwede rin ninyong gawin yan. Lagay na natin dito yung ating basil leaf o basil leaves. Ayan. Haluin lang natin at lulutuin ko lang ito ng 5 minuto. At ngayon naman ilagay na natin dito yung ating naprito na meatballs. Yan, isa-isayin lang natin. Kapag nilahat natin, baka matalsikan tayo ng mainit na sauce. Yan, at paglagay ng meatballs dito, hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay lulutuin pa natin ito ng mga 10 minuto pa. Mas magiging meaty yung sauce nito dahil habang niluluto, kumakapit yung lasa ng meatball dun sa sauce. Ngayon ay tatakpan lang natin itong ating cooking pot. Ngayon ay ready na yung ating meaty marinara sauce. Maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper. At titimplahan din natin ito ng asin. Bago tayo maglagay ng asin, mas maganda sana kung natikman na muna natin itong sauce para alam natin kung gaano karaming asin ang kailangan ilagay dito. Haluin lang natin. At ready na to. Ang gagawin natin ngayon ay tatakpan lang natin itong cooking pot. Papatay na natin yung apoy. At pagkatapos ay iset aside muna natin. Iluto na natin yung spaghetti. Pagdating sa spaghetti, susundan natin yung package instructions. Nagpakulo lang ako ng tubig dito at maglalagay lang tayo ng asin.
Ilalagay natin yung asin kapag nag-umpisa nung kumulo yung tubig. Nakakatulong to para magpalasa dun sa spaghetti. Dahil habang naluluto yung spaghetti, na-absorb yung lasa nitong ating tubig na may asin. Kaya medyo may konti ng alat yon. Ngayon, ilagay na natin yung spaghetti dito. At gaya nga ng sabi ko kanina, susundan natin yung package instructions, lalong-lalo na dun sa oras. Hinahalo ko lang itong spaghetti habang niluluto para lang makasigurado ako na hindi ito magdikit-dikit sa isa't isa. At ngayon ay ready na to. I-drain ko lang yung tubig at pagkatapos ay i-arrange lang natin itong spaghetti sa isang pasta bowl. At pagkatapos ay itatop lang natin ito ng meaty marinara sauce at lalagyan natin ng meatballs. At ayan, ready na itong ating dish. Ito na ang ating spaghetti and meatballs. Tara, kain na tayo!